Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink.
Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minhal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang
Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo. Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Siguro po, hindi po natural sa inyo na lalaki po ang humihingi ng advice o mister. Kasi sa pakikinig ko po sa Love Radio, kadalasan ang marami talagang problema, mga babae. Okay? Dami nilang issue. Sa bagay. Alam mo naman ang mga babae, ma-issue, di ba? Anyway, gusto ko lang pong i-share. Papaano po kung yung pinagkakaabalahan ng misis ko, teka lang, ilalayo ko yung phone. Kasi naman binigyan ka ng salamin, hindi mo ginagamit. Nasa office, teka. Magagalit si Doc Bless sa'yo. Doc Bless, nasa office, yan. Papaano kung yung pinagkakaabalahan ng misis ko ay hindi ko naman po pinaniniwalaan? Ngayon, kaninang umaga, sinabi niya sa akin na gusto niya na itong gawing negosyo. Ang pinagkakaabalahan niya po ay mga essential oils. Natatawa po kasi talaga ako kung paanong ang mga oil nakakagamot. Hindi ko talaga maintindihan. Tapos ngayon, gagawin niya pang negosyo. Help tambalan, pakikausap si Mrs. Hoy, alam mo, kuya, kami marami na rin kaming problema. Huwag mong dagdagan, di ba? Mrs. mo yan eh. Mrs. mo yan, ikaw kumausap dyan. Ikaw tong, sa hirap kasama kami. Sa ginhawa, wala kami. Nakakaloka. Alam mo, ano yan eh, gets ko yung mga ganyang klase, mga eksena. Hindi naman sa lahat ng oras. Alam naman natin yon na magkasundo ang Mr. at Mrs. sa mga desisyon, sa mga trip sa buhay. Diba? Pero wait lang, bago tayo magbigay tayo ng judgment, kung nakikinig yung Mrs., magpadala ka muna ng sample na essential oils at na nakakagaling. Oo. Diba? Na nakakagaling para, diba? Para mahusgahan ng mga Nicole Ayalas. Magkakaroon kasi ng deliberation yan sa kanila eh. May deliberation ng mga Nicole Ayalas sa utak, diba? Hindi kailangan, ako para sa akin, kung trip niya lang ito, pwede mo siyang sakyan sa mga trip na yan. Wala namang problema. Kaya lang, ang nakikita ko ditong issue, gagawin na niyang negosyo. So kung gagawin na niyang negosyo, that would mean oras ni Mrs. 'Di ba, na i-google niya doon. That would mean resources. Correct. Syempre, saan siya kukuha ng kapital, 'di ba? Of course, sa budget ninyong pamilya, 'di ba? Ang nakikita ko dito is ang problema, hindi ka kasi agree. Pero, na-try mo na ba? Huwag ka agad matawa kasi alam mo, yung mga ganyan, mga pinag-aralan naman yan eh. 'Di ba? And I feel like hindi naman kine-create yung mga ganyang klase mga produkto kung wala din naman talaga siyang basis. So for example, ganito lang. Para maintindihan ng mga kalalakihan ngayon. So, kunyari, kasi it's more a girl thing yung mga essential oils. Alam mo, tama eh. Okay, so ang hirap talaga nito intindihin, kuya. Kasi sa totoo lang, pagka nga pumili kayo ng shampoo, basta lang bumubula, okay na. Ito na nakakaloka. May mga tao pang hindi nakaka-relate sa shampoo, katulad ni Diego Bandido.
'Di ba? Pero, okay, so kung gagawin ko example yung shampoo, kunyari kuya, gusto mong intindihin yung eksena ng essential oils ng misis mo, dadalhin kita sa Pure Gold, Tayuman, o kaya kung saan man. Hello, shout out sa Pure Gold Tayuman. Bigla ko kayo naalala. So, kunyari, dadaling kita sa grocery, kuya. Pag dinala kita sa grocery, pupunta tayo, kunyari, hindi kunyari, punta tayo, kuya, sa section ng mga shampoo. Okay. So, pag pumunta ka sa section ng mga shampoo, makikita mo doon iba't ibang uri, bukod sa iba't ibang kulay. Tingnan mo, kuya, may pagkakaiba. Kasi yung mga lalaki, basta bumubula, okay na yan, di ba? Ako minsan nagagalit ako sa misis ko. Bakit Kasi ka na naman? tagal-tagal. Hindi, sabi ko, nag-iba ka na naman. Sabi ko, kung ano ginamit mo last time, yun na yun. Sa akin nga, ang sinabi, basta bumubula, okay na, di ba? Nakakaloka. Sabi ko, kahit na laway, bumubula, okay na sa'yo. Di ba? Meron itong pagkakaiba. Malamang magkaiba lang talaga ang utak ng lalaki at babae. Kaya hindi mo nakikita na yung isa pink, yung isa yellow, isa blue. Parang ano lang din yan magkakaiba sila. Parang ano diba? lang din yan. For example, sa gasolina. Pag sinabi ng mga babae, sige na kahit ano dyan. Oo. Di ba may 91 octane, correct, may 95 octane. Tama. O kahit saan dyan. Ako kahit saan, pero syempre yung mga lalaki alam nila na merong specific sa bawat sasakyan. Yan, oo. Diba? Ako nga, kung hindi mo ko binigyan ng instruction, lalagay ko dyan gasol. Kasi nga magkaiba tayo Yes, Magkaiba oo. mag-isip. So ito, para lang maintindihan mo si Mrs. So punta ka muna, doon na mo tayo sa shampoo. Kasi yung essential oils kasi, it will take a lot of, kailangan mag-attend ka pa ng mga seminar, mag-attend ka ng mga, madami kang attendan bago mo siya talaga truly na mai-embrace, no? So doon na muna tayo sa mga shampoo. Okay. Kasi doon ako nakakita ng mga o kaya lotion. Kasi doon ako nakakita ng mga may ganitong oil. So yan. So pag tumingin ka sa mga shampoo, makikita mo dyan may from ano tawag doon, lavender extract. Yan, oo. So meron dyan, o kaya aloe vera extract, o Ayan. kaya sunflower seed kinemelatic, di ba? May mga ganon. So, and tandaan po natin na itong mga, kung ito ay nakaabot ng grocery, kung nakaabot po ito sa Pure Gold, SNR, o kung ano man, di ba? Ibig sabihin, malaking kumpanya yan. At ang isang malaking kumpanya, bago siya maglabas ng produkto, pinag-aaralan niya yan. Tama. So kung nilagay ng kumpanya na meron siyang lavender extract na nakakapanipis ng buhok or nakakatulong para maging madulas yung hair, ibig sabihin it's backed up by science. Tama. Meron siyang ganon. Para lang maintindihan mo na para lang magkaroon ka ng extra mata na pag tumingin ka sa grocery, merong madaming mga produkto na may oil extract. At kapag ka oil kasi ang pinag-uusapan, ibig sabihin yung purong kinuha na talaga mula sa mga halahalaman. Mga Napakamot na ganon. ng ulo si Manong Driver. Oo, sabi, ha? Hindi ko maintindihan. Hindi para lang mag-gets mo lang, Hindi, kuya. kasi ganito yan Na na meron po itong basihan. Oo. Ganun lang. Pareho kasi tayo yung babae, may bias sila. Tayo, may bias din tayo. For example, pagdating sa mga lalaki, pagdating sa alak, tingin ng babae ko minsan, pare-pare lang alak. Sa atin may iba. Ito, May iba yung whiskey, iba yung, to kasi ganito. correct. Kaya nga, di ba yung mga Blue Seal dati? Ito Ayan, na naman tayo, di oo. ba? Hindi rin naiintindihan ng mga babae. Oo, so sa kanila, parang lang naman Yossi yan. Oo, Totoo nga. correct. Diba? May ganon. Oo, may bias kasi. Pero hindi naman po ibig sabihin na porke magkaiba tayo ng utak, hindi mo pwedeng buksan yung utak Yes, mo na para alamin. Correct. intindihin. Ang sa akin kasi, misis po kasi to. Oo. Yun lang naman yung punto ko misis mo siya. Oo. At yung misis mo, makakasama mo hanggang dulo. Tama. 'Di ba? At kung makakasama mo siya hanggang dulo at gusto mong kayong dalawa ay magtagal ng mahabang panahon, kahit papano you will try to understand. Kaya ako umabot dun sa mga eksenang shampoo, lotion, kasi nga, para lang maintindihan mo na may basihan si Mrs. Alam sa mo, kanyang pinaglalaban. Totoo yan yung Ganon. sinasabi ni Nicola. Kasi ako personal experience ko yan dati. Like for example, yung misis ko si Let, nung nagsisimula siya manood, yung bago pa yung live selling Ayan. namimili siya. Sabi ko, ano ba yan? So parang sa akin, yung parang natatawa na lang din ako until I decided to jump in. Correct. Nakita ko, okay pala siya nakakatulong pala siya. Hindi lang yun, di ba, Oo. na may mabebenta ka talaga at hindi ka kikita kung wala kang gagawin. Oo. At plus, magkakaroon ka ng
mataas na pagrespeto sa kanya. Yes. Kasi yung akala mong dumadaldal lang siya sa harapan ng screen ng ilang oras na para namang pagod na, may napapalaba siya. It's actually very difficult. Yes. Hindi pala siya madali. Oh. So ngayon, naiintindihan mo na Oo. siya. So kapag ka meron siyang gustong gawin, tsaka alam mo, pag naiintindihan mo kasi, dun ka lang makakapag-suggest. Oo. Ang nangyari kasi sa'yo, feeling ko lang kuya ha, shutdown ka na agad. Parang paano nakakagaling yung mga oil na yan? O tingnan mo nga, hindi ba't, ganito lang kasimple, hindi ba't yung nanay mo dati? At saka nung wala pang mga back up by science, hindi ba't kapag ka masakit ang tiyan, may nilalagay sa tiyan Correct. na mga bagay-bagay para dumighay, matanggal yung mga kabag, Actually, di ba? isang gamot lang dati lahat eh. Vicks. Hindi lang. Dati sa lahat, penicillin tablet Ayan, din, di ba? oo. Ngayon, sige, kung dati Vicks lang lahat, penicillin lang lahat, nag-evolve na eh. Marami na. So marami na. So ang point lang namin kuya, oo mahirap intindihin yan. Oo at some point natatawa ka. Kasi I remember there was a time in my life na talagang very believer ako niyan. I still am. Ng mga essential oils. Isawa ko isa yun sa mga natatawa eh. Kasi parang paano ito makakagaling ng ng mga ganyan-ganyan. Kaya kung halimbawa pinapatakan ko yung mga anak ko na mga ganon, hindi naman niya ako pero hindi ko siya papatakan kasi hindi siya naniniwala. 'Di ba yung mga ganun? So it takes understanding. And you have to understand first bago mo i-shut down. Correct. At kailangan Subukan mo muna. Oo, pero kailangan mo rin ipaindidik sa misis mo na hindi ko naman pwedeng magdesisyon lang nang wala ko rin tama. namang approval. Correct. 'Di ba? So explain mo sa akin na maigi. Magsasabi din ako sa iyo kung hindi talaga ganon na whether ang negosyong papasukan niya ay essential oils or kung ano man. 'Di ba? Paggawa ng kakanin or kung ano man, 'di ba? Kailangan kayong dalawa yun. On board kayong dalawa dyan. Oo. Kasi dapat kung pwedeng pag-awayan, pagtalunan yung idea. Para nang sa gayon makita niyo yung mga butas. Correct. Kailangan team kayo dyan. Oo. Kasi kaming dalawa mag-asawa, kapag meron kami kunyari gustong i-decline na offer or whatever, mag-uusap muna kami. May discussion. Oo. Sasabihin namin, ito tayo ha. Oo. Dapat isa lang ang sagot natin. At dapat ganun kayo. Yun lang Correct. naman yung gusto natin na ang punto lang naman natin doon. Oo. Lalong-lalo na kung negosyo itong pinag-uusapan, dapat one kayo. Oo. Kaya kuya, wag mo munang anuhin yung bias mo. Subukan mo ring intindihin. Malay mo naman magustuhan Tingnan mo. mo. Oo. For all you know, biglang isang araw mas malakas ka ng bumenta kaysa sa kanya. Bakit? Kasi ikaw yung kauna-unang lalaki sa distrito ninyo, 'di ba? Sa community ninyo na naniwala sa essential oils. 'Di ba? Subukan mo muna. Correct. Pakinggan mo rin din. Correct. Importante yan. Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Birthday daw ng daughter ni Bibo. Ayan. Bibot Galido. Ayan. Kanyang Happy forever birthday. baby Tintin. Happy birthday! Happy birthday, baby Tintin. Happy birthday. Sabi ni Chrissy 19, Miss Nicole, nakita kita lagi sa MMC. Always pretty and classy all the time. Ay. Thank you so much. Babalik na naman ako dyan. May ano na naman ako blood test. Ayan. Every 3 months. Ayan. Shoutout kay Ronnie. Ayan. Na nanunood ngayon. Ayun. So mga kuya, pag may mga trip yung mga misis ninyo na hindi nyo trip, alin nyo muna. Huwag munang i-shutdown. Oo, wag muna. Kasi syempre, alam mo, una for somebody to decide na gusto niyang gawing negosyo ang isang bagay, it means passionate siya about it. Kasi ako nakita ko talaga yan kay Lete, kay misis ko na una-unang ginagawa niya, nanunood siya. Sabi ko, ano ba yan? Ano ba yung basta? Tapos ang ginagawa niya, bumibili siya. Tapos pupunta kami, magmo-mall kami. Hindi ko alam na may mga ka-meet up na siya na bumibili pala siya. Yan. So iniipon niya yung bag. Sabi ko, anong gagawin mo? Dami-dami mo ng bag. Basta lang. So nung first time niya nang mag-live, tapos nabenta niya ba siya, lahat? Naubos niya lahat. Diba? Tapos nakita ko, ay, ganun ba? Doon na nagsimula. Sige, try natin, sinuportahan na hanggang Correct. sa, kaya minsan kinakailangan mo ring you have to jump in sa ship para at least makita mo ano ba yung advantage, ano ba yung disadvantage, saka kayo magkaroon ng discussion. Correct. Ganun. Importante din yun. Importante yun. Lalong-lalo na kung it would mean budget ninyong pamilya yung matatamaan.
budget at oras. Ayan. Kasi maaaring sabihin ni Mrs., hindi, pera ko naman to eh. Oo. 'Di ba? Pero sige, kung pera mo, sige. Pero yung oras na sa halip na nasa pamilya nandoon sa negosyo, dapat ano ka doon? Approve ka din doon. Oo, tsaka tandaan nyo, lahat ng negosyo, hindi siya assurance na magkiklik eh. Totoo. Kahit gaano pa sabihin natin, in demand ngayon yung, di ba? Correct. Dati nung kasagsagan ng milk tea, ang Yan. daming nagnegosyo ng milk tea. True. 'Di ba there was a time na sandamukal yung bago yung milk tea, Jegs, yung Orbits tsaka yung Zagu. Yun, oo. Oo, 'di ba? Mga ganon. Tapos there was a time na scramble, merong merong lahat ganon. scramble, ganon. Pero ang natitira yun talaga lang ding Oo. Tsaka plus, yan din yung natutunan ko. Although hindi naman talaga ako nagnegosyo ng so much, pero yan lang din yung na-realize ko na kapag ka nag-bank on lang tayo sa popularity at hindi dun sa pinag-aralan mo, Yun, oo. hindi talaga siya magtatagal eh. Like for example na rin din, kay Madam Mayet, yung kwento niya, di ba, nung nakakwento niya na, nung nagsimula talaga, inaral niya talaga. Kailangan mong aralin. Kasi kung hindi mo aaralin at may isip mo lang, ngayon yan yung demand eh. Diba? Popular siya eh. Pag wala siyang backup business plan o kaya maayos na mga dokumentong konektado dito at mga financial sheets. May ganun yan eh. Tingnan mo rin din kasi yung ang advantage at disadvantage. Pag medyo nag-fall, ano ba yung gagawin Correct. mo? So sinasabi namin ito kasi yun nga, papasukin niya na misis mo, kailangan dalawa kayo. Oo, Kasi ang pag-usapan. negosyo ay hindi po biro. Tsaka hindi siya one night ay gusto ko magnegosyo ng ganito. Ano siya, talagang matindihang pagdarasal. Correct, yan. Na it will Importante work. yan, ipag-pray mo. Correct. Kung ito ba talaga ang leading ni Lord. Yes, ganon. Maambong araw, kumikinang natambalan. Pa-shoutout po kami dito sa Ginubatan Albay Uy, na laging hello. nanonood. Love you, kumikinang natambalan. We love you too, Paul John Opiana. Salamat. Hello kay Edsel Bariso from Amadeo, Cavite. Salamat. Ay, sarap ng mga kape dyan sa Amadeo. Ay, oo nga, kafe sa Amadeo. Ayan. Sabi ni Zoltrak, hindi mo ba siya nakikita, Zoltrak? Nandyan siya. Kanina pa siya nagfa-flood. 'Di ba? Sabi ni The Jeff Cifra. Shout out sa flood control team natin. Alam nyo na. Flood control. Alam nyo na, di ba? Hello, Ate Nicole. Met you through Ate Ming many years ago. Sending love. Sending love back. Hello kay Edward86 watching from Toronto, Ontario. Hello, Ayan. Tambalan watching from Qatar. Love you both. Thank you, Rosie Lai. Salamat. Salamat na marami. O siya, kahit magjo-join pa lang kayong lahat dun sa mga kakakita pa lang ng ating live, kami po ay meron pong gagawin at tatapusin. Ayan. Yan. So, sabi ni Zoldrak, hindi ka na tumigil sa pagsiswimming. Hindi umaahon. Wag ka. Zoltrak, hindi lang sa programa ng Kumikinang Natambalan yan. Mula sa programa ng Feel Good Morning hanggang sa Rocky Secret Files. Saka nag-PPM pa sa amin si Alexander. Correct. Hindi pa siya tumigil, di ba? Ayan ang flood control team is now doing their job. Ay, tari, nagbago ng pangalan sa FB. Nadaming time. Ang daming time. Ayan, hello kay Hannah. Ayan, watching from China. Ayan. Alam mo, yan yung talagang gustong kong puntahan talaga, China. Na mararamdaman mo talaga pag nasa China ka, parang feeling mo na nasa year 3088 ka na. Oo, ako talaga sobrang na-appreciate ko yung tour na, hindi ka ba nakasama nun? Hindi, kasi buntis ako Ay, oo nga, kay Princess, di ba? Oo, ang ganda talaga so far sa, parang ang dami ko napuntahan ha. Sa mga ilan-ilan na napuntahan. Hindi lang yun, Jegs. 2013 pa yun. Oo, yun yung na-appreciate ko sa China. Wala pang AI nun. Wala pang AI. Pero ang na-appreciate ko dun yung mga cultural nila, yung Great Wall of China na mamamangha ka na sobrang lawak na. At saka nakikita siya from outer space. Na yung yung kamay lang ng tao, walang ginamit na machine. Plus yung mga temple ng na parang Lego siya na walang pako na walang ginamit. pako, pinatong-patong, diba? Lalo na ngayon na lalo pa ngayon. Yung AI, grabe. Sabi niya nga, super advanced na po ngayon dito. Lumilipad na ata mga tao dyan eh. Order diba? ka ng milk tea, biglang lumilipad na. Galing drone. Oo, di-deliver. Diba? Drone yung nag-deliver ng milk tea. Kumusta ka naman? Ang galing. Yan. Sabi ni Zoltrak na inis na. Doon ka sa West Philippine Sea mag-swimming. Ay, nako.
Nako. Hello kay Catalia. Taxi, walang driver. Yung taxi, walang driver. Oo. Tapos Driverless na. Parang may nakita ako doon sa isa sa mga news na parang may pintura lang siya. Hindi ko alam, pero siguro parang linya lang siya. Na yun siguro yung nasisense na na doon lang siya dadaan. Parang yung sasakyan. Oo. May sensor. Oo, sensor siya. Di, tsaka meron ako nakita na wala siyang ground floor. Basta parang something like, wala siyang ground floor, pero marami siyang floors. Pero hindi dumaan ang ground. Lumulutang. Oo, parang ganun siya. Nakalutang siya. Grabe yung ano nila. Diba? Share mo nga sa amin kung ano pang mga kakaiba na parang pangmalakasan dyan sa China. Oo, iba-iba. Diba? Ang galing Lalo na eh. yung sa Chinese New Year, yung robot na Na sumasayaw. Na nag ng kung fu Correct. robots. Kaya nga yung 'di ba merong tawag dito, yung pyro, yung fireworks display. Ang pinili ko talaga na manonood ako diyan sa Hard Rock Cafe ay kung kailan mag-exhibition ang China. Kasi yun talaga ang pangmalakasan. Speaking of Hard Rock Cafe, on Thursday, February 26, Anong meron? magpa-perform ang AGs. Uy! Nasasaktan ako, oh baby! Yan. Kaya kung gusto nyo mapanood ang AGs ng live, napakagaling na banda, napaka-classic talagang mapaproud ka maging Pinoy. Ayan. Diba? Inquire na po kayo. Yan. Punta po kayo, Hard Rock Cafe, Manila. Aris Renya, shoutout Idol Nicole and Diego, taga JNT. Hello po. Pinaka-best po sa China umakyat ng Great Wall. Of China ng gabi. Okay. Oo. For sure naman yung Great Wall. Kaya ang gusto ko lang malaman is yung parang mga iba pang mga high-tech na. Doon ka more on sa technology. Oo, doon ako Kumpara doon sa cultural na Kasi yung Great Wall of China, bata pa lang ako, inaaral na yan So, ibig sabihin, hindi siya bago sa akin. Pero yung bago sa akin, yung maraming floors pero hindi dumaan ng ground floor. Yan, yung mga ganon. Pero tingin ko kaya siguro niya nabanggit na pumunta ng gabi sa Great Wall, baka may ginawa na hindi natin alam yung mga lightings doon. Baka. Mas lalong mas pinabongga. Yung aesthetic na lalo pag Correct. gabi. Kasi 'di ba may mga na-appreciate mo siya pag gabi pag may Correct. ilaw. Mas tama. lalo. Tama. So, yun, exciting. Yan. Ito naman galit. Sabi niya, China sobrang high-tech pero mostly affordable. Pinas sobrang basura pero mostly ang mamahal. Hindi kasi pag nataksa na dito sa Pilipinas, nagmamahal na. Kaya ganon. Salamat ng marami sa inyo. O siya. Thank you. Okay. Pwede po ba kitang tawaging ate? DJ Diego, pwede ba kitang tawagin? Ay, sure, Ann, kuya? pwede. Sure. Kung gusto mo kaming tawaging ditche, pre, anak ko nga sabi niya, hi bro. Ayan. Basta kami po ang kasama nyo. Di ba? Walang problema. Correct. Mami Nicole, kahit si Aquaman yuyu ko sa laki ng singsing mo. Kakaloka. Ayan coffee shop po robot. Gumagawa ng coffee. Wala nang human staff. Ay, grabe. Grabe. Yan yung mga gusto ko. Nakaka-excite. Pero sige pa, magsabi ka pa ng one last bago ka umi-exit. Kasi yung robot na nagsaserve, nakita ko na yan sa Japan Tsaka nakita ko na yan sa Thailand. Tsaka meron na yan dito. Pero hindi nga lang talaga yung mukhang robot. Parang yung sa, for example, may mga fast food chains, lang siya parang yung humanoid, yung gusto ni Nicole, yung humanoid na pogi. Correct. Meron ba? Gano'n, meron ba? Meron bang humanoid na robot na pogi? Correct. O, ito si Lenos Lenas. First time ko manood ng live. Grabe, after how many decades? Totoo pala kayong tao nakakaiyak. Ito na naman yung ito na naman yung, buhay ka pa pala! Buhay ka pa Decades pala! yung pinag-uusapan Oo, hindi kasi alam naman natin na busy ang lahat. Oo. Diba? Nag-iba yung dynamics. Correct. Tapos nakalimutan nyo yung radyo, ganyan. Tapos bigla na-realize nyo, buhay pa pala. Buhay pa ang radyo. At ngayon yung radyo napapanood na. Correct. Ayan. Maganda po si China, kaso kupal po yung mga ugali. Alam mo, walang perfect na bansa. Lahat naman Lahat may flaws. Dito sa Pilipinas, ang daming kupal dito. Pero masarap dito sa Pilipinas. Masarap ang pagkain, okay ang hospitality, marami ding epal. Ganun talaga. Maski sa ibang lugar. Ayan. Sabi ni Alexander, kapag ako pumunta ng Butuan, di kita nakita mag-swimming. Anong banta mo, Zoltrak?
Ano ang banta mo, Zoltrak? Gusto kong malaman. Kapag ako, Alexander, pumunta ng Butuan at hindi ka nakitang nagsiswimming, anong gagawin mo? Ayan. O siya, first time ko manood ng live pabate sa galing kay Ann. Hello. Okidoka. Salamat. Okay, Docs, siya. Okay. Naku ko lang nalaman na may TikTok pala kayo sa Pinas. Palagi ako nakikinig, sabi ni Lenos. Yan. Okay. Alright. So, maraming salamat sa inyo. Mamaya ulit, kwento na may wagang Bornay. Kasi sabi nga ni Yuk Sairo, nakakamiss yung kwento na may wagang Bornay. Mamaya ulit, 1:20-ish. Yan. Alright. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito yan. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatabukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Iyan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa Dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung nagpabalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabalo ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala...
kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Claire. Kamakailan lang po akong muling nagbalik sa pagnood ng mga episodes ninyo sa YouTube. Kayo po ang pampawala ng antok ko sa trabaho kasi kaya nyo kong paiyakin at patawanin ng magkasunod. Kaya naman po ngayong pilit akong lumalaban sa gitna ng pagod, sa inyo ko naisipang ihinga ang mabigat na dinadala ko. Ganito po kasi, 8 years po kaming mag-boyfriend bago kami nagpakasal ng asawa ko. Ngayon po, 13 years na kaming kasal. Nakakaraos naman pero paycheck to paycheck ang buhay. Mas malaki po ang kinikita ko at nung una, hindi yun issue sa akin dahil naniniwala ako na team kami. Walang bilangan kung sino ang mas malaki ang ambag. Ang malungkot habang tumatagal, parang nasanay na siya na ako ang laging gumagawa ng paraan. Ako yung didiskarte. Ako yung sasalo. Kinausap ko siya tungkol dito. Kumilos naman pero bumalik din sa dati. Paulit-ulit na lang akong nag-a-adjust. Sinubukan kong iparamdam na kapag pareho kaming nagsisikap, nabibili namin ang gusto namin. Akala ko mai-inspire siyang magsumikap. Pero ang nangyari, mas lalo niyang naisip na kaya ko naman palang ibigay lahat kahit hindi siya magbanat ng buto. Sinubukan ko ding tumigil. Hinayaan kong maubos kung anong meron para maramdaman niya ang kakapusan. Pero sa huli, ako din ang kikilos. Hindi ko kasi kayang tiising magutom ang anak namin. Hindi ko kayang ipusta ang seguridad ng anak ko para lang magturo ng leksyon. May isa pang sugat Tapos, ganun pa ang sasabihin. Nagsumbong ako sa asawa ko. Pero sa halip na makaramdam na kakampi ko siya, pakiramdam ko ako ang kontrabida. Paramdaman na hindi lang ako ang lumalaban. Mula kasi pagising hanggang pagtulog, ako yung kumikilos. Nagtatrabaho ako sa gawaing bahay at hanggang sa pag-aasikaso sa anak namin, ako pa rin. Hanggang kailan po ako magmamatigas sa in-laws ko? Hanggang kailan ko po dadalhin ang galit? Paano ko po palalayain ang sarili sa sama ng loob kung parang hindi naman naayos ang pinagmulan? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig at tagapanood, Claire. Auntie Claire. Ante! Yamot ka na, ante! Kahit sino ba naman talaga. Lalo na kung kinausap na, no? Oo. Kasi ang default na sasabihin namin ni Diego lagi is that, nasabi mo na ba to? yan. Na-communicate mo na ba? Correct. Baka naman nagdadabog ka lang pero hindi mo talaga sinasabi. Oo. Kasi yung pagdadabog, hindi po siya automatic na naiintindihan po siya ng mga dinadabugan natin. Tama. So kailangan may pag-express. But Oo. obviously, itong si Claire, Kinausap na. Sinabi niya naman talaga. Yan. Siguro si Claire bilang ilaw ng tahanan na nakakaramdam niya na parang pa-brown out na siya, Oo. 'di ba? Papunta na ito sa pagpunde, Oo. 'di ba? Kasi napapagod. Mhm. Hindi ko sure kasi syempre kwento mo to. So Oo. hindi ko sure kung ano yung kabuuan na wala ba talagang ginagawa si Mister. Kasi baka kasi magkaiba yung expectation mo sa meron kang ini-expect ng so much from him. Yes, oo. Pero meron naman talaga siyang ginagawa. I was Kasi- about to say that na baka gusto mong maging pantay Oo. ang inaambag sa pamilya. Correct. Kung minsan parang Hindi talaga ganun hindi eh. siya nangyayari. Like wag na tayong lalayo Oo. Nicole Yala at saka mister niya, Correct. 'di ba? Magkaiba po kami ng magkaiba po kami ng roles and Oo. responsibilities.
And I always say na hindi ko magagawa lahat ng kailangan kong gawin, lahat ng gusto kong gawin. Tulad ng next week, gusto kong mag-training. Hindi ko magagawa yung training na yan Kung walang mag-aalaga, kung walang mag-aalaga sa mga bata. So kahit gustuhin ko man na mag-training, magdagdag ng kaalaman, ang ititraining ko pala by the way ay Aikido. Okay. Wow. So yun, abangan natin. Pagbalik ni Nicole, pag magti-training siya dito, magdi-demo siya ng Aikido. Sparring! At hindi ko magagawa yung mga Aikido na yan at na mga karate at mga taekwondo at kung anong anak na mga bagay-bagay. 'Di ba? Kung walang maghahatid sa mga bata, walang mag-aasikaso sa kanila, lalo pa, alam nyo naman ang mga bata, mga kabisyo, iba-iba yan ang schedule. Lalo pa kung ang mga anak po ninyo ay more than one. Kung isa lang ang schedule niyan. Tama. Pero kapag ang anak mo ay more than one, isang nasa elementary, isang nasa high school, isang nasa college, 'di ba? Lahat 'yan iba-ibang schedule, iba-iba oras niyan, iba-ibang activities. So kapag yan din ay iisipin din na ng isang working mom, for example, hindi na siya makaka-work sa totoo. So, yun yung gusto naming, kasi sabi nga namin, Claire, syempre kwento mo to. Ikaw yung bida dito. Ikaw yung nagrereklamo. Totoo naman at valid. Pero baka kasi meron lang tayong sobrang expectation from somebody na pag hindi nila na-achieve yung expectation natin, of course we get disappointed. Pero ang hindi mo alam, meron naman talaga siyang ambag. Wala lang, baka naman meron. So much lang yung yung ine-expect mo. Siguro Auntie Claire, ang pwede mong gawin is try mo medyo i-recalibrate yung lente na nakikita mo kasi baka tinitingnan mo sa lente na dapat pareho kayong provider doon nag-aambag. Tingnan mo rin din yung yung masasabi nating ambag niya in the sense yung, for example, yung kagaya na sa sitwasyon nila Nicole, yung pag-aalaga sa mga bata. Hindi mo makikita yan as ambag, sabihin natin, financially. So, pero yung mga maliliit na bagay na siya yung gumagawa na hindi mo magagawa dahil nagtatrabaho ka. Ganyan. Tingnan mo yung mga ganong klaseng bagay kung saan effective yung partner mo. Kasi hindi talaga natin mapapareho yan na pareho dapat ambag, hindi tsaka provider. Hindi lang tungkol sa ambag In any relationship, mga kabisyo, hindi naman all the time, ang naibibigay natin talaga is 100%. Yes. Totoo yun. So may mga times na because pagod na tayo or pundido tayo, ang naibibigay lang natin sa relasyon, 20%. Yes. Pero dahil alam ng kapartner mo, 'di ba, na pagod ka, ganyan, siya na yung magpupuno ng 80%. Hindi talaga siya laging 100% parehas. Hindi. Siso yan eh. Oo, siso siya, 50-50 talaga to. Ibig sabihin, because you are one team, ang bubuo ng 100% ay kayong dalawa. Hindi ito talaga tig 100 na, 100% ikaw, ito yung mga ambag, pak, at ako 100%. Hindi po, 200% na po yun. Team nga kayo eh. Pag team, 100% po yung binubuno natin. At saka, ang dinidesisyonan nyo dyan, nagdi-decide kayo as one eh. Kaya sinasabi, di ba, pag kinakasal kayo, magiging one flesh na lang din kayo. So, no matter kung ilang porsyento man ang inaambag, isa kayo dyan. Correct. Ambag pa rin siya. Or, meron lang din talagang mga taong kailangan mo silang, iba-iba kasi talaga eh. May mga taong kailangan mo talagang ilista yung gagawin. Yan. May mga ganun din. May mga ganun din. Na kinakailangan mong pindutin palagi. Correct, hindi automatic para sa kanila. Ako yan yung natutunan ko eh. Hindi ko dapat i-expect na kung paano ako magtrabaho, ganun din magtrabaho yung iba. Hindi. May mga iba-iba sila eh. Depende sa kinalakihan, depende sa generation. Diba? So, pag in-expect ko na ganyan ka mag-isip katulad ko, kasi I will always get disappointed. Yes. And nakakalungkot ma-disappoint kasi parang feeling mo may mali kang ginagawa. Pero sa totoo lang, minsan kailangan mo lang din talagang intindihin na hindi kayo parehas. So baka si jowa, siya yung tipong hindi siya pwedeng sabihan lang. Kailangan reactive. May mga taong gano'n, hindi proactive. Hindi, reactive lang. So hindi mo pwedeng, kasi mukhang magdami na siyang ginawang mga paraan eh. Nagsipag at hindi nagsipag. Parang hindi parehas. Hindi parehas nag-work.
So bago ka mag-give up, mag-try ka pa. Baka kailangan ilista. Number 1, maghanap ng kung ano mang ibang pagkakaabalahan. Number 2, may ganun as I grew older and hopefully wiser. Di ba 23 ka pa lang? Oo nga, as I grew old, 25 na ako. Ay, Ano ba okay. naman yan, Jeds? Finish ka! Ilang beses ko pa kailangan sabihin, 25 na ako. Okay. 20 years ago. 'Di ba? Baka kailangan kasing sabihin, as I grew older and wiser, doon ko na-realize na iba-iba pala tayo ng paraan ng pag-intindi. May mga taong naiintindihan nila pag pinakinggan yung sinasabi. May mga iba na ang instruction kailangan nakasulat para maintindihan nila. Pag pinakinggan lang, di nila gets. Pero pag binasa na, gets nila. Na-gets nila, oo. So baka may ganun si jowa, wag ka muna mag-give up. Anyways, it's always a learning process. Lagi ka naman pwedeng matuto. So baka meron pang ibang paraan para mag-gets ng mister mo, yung pagod mo at feeling mo pagkukulang niya. Wag ka muna mag-give up. Go lang. So, eto lang ang very evident doon sa sa ginawa mong desisyon. Tandaan mo, in one flesh kayo, nag-decide ka na hindi na magtrabaho, so sino naapektuhan? Yeah. Damay ang lahat. Diba? So parang ang nangyari kasi parang naghihiganti ka, hindi ka nagsisikap, hindi rin din ako. Oo. Eh di, sinong hindi Apektado kayo as one. Correct. Sinong hindi makakakain, di ba? Oo. Di ba ikaw rin? Correct. Pagdating naman dun sa in-laws, sa tingin ko, kung hindi ka pa handa, wag mo ipilit. Oo. But in time, of course, iba pa rin kapag ka may karagdagang pwedeng mag-abot ng buko pandan, di ba? I mean, pwedeng mag-ambag ng lechon kawali pagka Pasko, and mga pwedeng sumbungan tungkol sa asawa mo, di ba? Eventually, when you are ready. Kung ganito na hurt ka pa dun sa mga ginawa nila, wag mo muna i-force. Saka mas maganda din no na medyo bumukod kayo ha. Kasi even biblically speaking na sinasabi talaga na leave and cleave. Yan, maghiwalay kayo para at least makita nyo yung dynamics yung dalawa. Mapag-aralan nyo yung isa't isa. Correct, 'di ba? Yan din kaya ang tingin ng mga kabisyo natin dyan sa Judiel Auto Supply sa Tomas, Mapua Street, Tondo, Manila. Tingin nyo ba kay Kuya JR Sana Lila na tagapag-asa Tondo, Manila? Tingin mo ba tama ang sinasabi namin ni Diego o lasing na naman kami? Ganon. So, dapat pag-usapan talaga siya din. Oo. Pag-usapan Kasi, again, ninyo. gaya ng sabi ni Nicole na hindi lahat ng tao na pag nagbigay ka ng instruction, hindi masusunod nila. Hindi. May time na masusunod nila, may time tapos na biglang babalik sila doon. Correct. Pero may mga tao din naman susunod para hindi na sila bumalik, kakausapin mo uli ng kakausapin. At yung kasi yung dynamics nila eh. Ganun talaga eh. Oo. Iba-iba talaga, promise. Eh kung minsan nabubwisit ka lang na lagi nating naka-default na kasi bakit hindi yun na-gets kung ako kasi yan? kung ako yan, ito yung ginagawa. Eh hindi nga sila ikaw. Correct. Yun eh. Diba? Laging ganun tayo. Kung ako yan, kung akong gumawa niyan, ito yung ginawa ko. Eh hindi nga ikaw yung gumawa. Yan din sinasabi ko kay Mrs. sa mga nakakausap niya. Eh sabi ko, yun lang ang kaya ng utak nila eh. So ibahin mo yung strategy mo para Correct. mapasunod mo sila. True. Oo. Ganun lang yun. So, feeling ko dyan sa asawa mo, merong way para mapaintindi mo ng maigi sa kanya yung nararamdaman mo. Tama. Hanapin mo yung yung stronger niya asset niya. Correct ka. Magnify the strength, not the weakness. Tama! Ako po ang kumikinang ng ulo, Diego At Bandido. Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize This yan? portion was brought Yan. Sabi ni Giancarlo, relating to this, my earnings naman are far less in amount compared to my wife's. Okay lang. Doesn't matter. Oo, hindi talaga hindi mo talaga titingnan yung yung financial lang porsyento eh. Kasi again, in one flesh kayo eh. Buo kayo, package deal kayo eh. And contribution is not necessarily just financial. Hindi siya dapat titingnan yung kung anong naambag. Dapat kung yung harmony kung maayos. Correct. Kung maayos naman ang relationship ninyo, nakikita mo naman na halimbawa, sabihin natin, hindi siya makapag-provide financially, tapos nakikita mo yung ginagawa niya, yung sa bahay, inaayos niya lahat-lahat, yun yung ambag niya eh. True. Ganon. Yun. Ayun. O siya. Yun lang. Okay. Salamat na marami sa pagtutok. To the Alright. kids. Later. Bye. Salamat.
Shake! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok.
Dahil pasok kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Hindi kasi gusto ko kapag ka alam mo, ang ganda sa tenga ko, kapag ka Bisaya. Di ba? Okay. Ito, galing to ng Cebu eh. Batiin mo lang yung mga kabisyo natin, Cebuano ha. Kabisyo umayos. Ay, sa Yes FM Cebu kasi. Baka ano sabihin eh. Batiin mo sila. Ayusin mo. Hello mga kabisyo! This is your DJ Mia Kay of Yes FM Cebu. Napunta lang dito. Bakit ka napadpad dito? Anong meron? Pwede chat na lang. Sinasabi ko na nga ba, mga illegal ang galawan mo. Patago eh. Welcome. Welcome. It's nice meeting. Ang ganda pala ni Nicole. Hindi nila narinig. Sabi, lakasan mo. Hindi naririnig. Sorry na paos po. Welcome to Love Radio. Welcome. Salamat, Tosha. Ayan. Oy, kami po ay exit na. Maraming salamat po sa lahat naman nakapagchismisan sa amin today. Sana po tuloy-tuloy ang inyong pagtutok sa programa ni Maratoni. Bakit? Baka meron siyang super na paliligayahin. Nako, antabayanan nyo yan. Baka may makikiliti. Oo, and speaking of mga chuper, sa mga hindi pa po nakapag-register sa ating Love Knows No Boundary, papunta na po kayo dito sa aming himpilan. Or kung hindi man makapunta, dapat lagi ka nakatutok sa Love Radio kasi malay mo. Correct. Malay mo, di ba? Pagka nasakyan ka ni Diego Bandido, Maratoni, Kim Chino, Tanya Chinita, Uncle Dagol, Titangelo Rakitera, Polio Bicolano. tatampalin ka namin ng 1.5. Nananampal kami ng 1.5. Oo, ayan. diba? Isasaksak namin sa baga. Correct! Ako magpapasaksak din ako sa baga ko. Basta 1.5. Kahit 1.5 pa yan na nakabarya, go! Hindi tayo maarte. Ayan. Oy, shoutout nga pala kay Sir Mark
ng Uy, Green Sir Mark! GSM. O kahapon daw, habang nagbabalitaktakan tayo, nag-message pala siya. Ay, nako. Nakikinig daw siya. Sir Mark, Oo. yung email ko, reply na. Charot. O siya, kami po ay exit na. Maraming salamat sa pagtutok. Ayan, ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!